ating bata. Saya? Lugaw or cheesesteak? Malayo pa uwian niya? Taga saan kayo? Amaling po. Amaling. Ikaw, Amaling. Palakad lang? Thank you po. Walang magsundo sa inyo? Ano gusto mo? Wala. Siomay, cheesesteak, lugaw. Yan, good morning mga ka-dragon. Ayan, dahil paluwas na kami bukas, pipitasin na namin lahat yung mga naiwang gulay dito para madala natin sa Cavite. May pasalubong tayo kina Tita Benita. Pag gusto kasi ni Manong Ben, yung mga pinakbot tayo Ilocano damot. Sarap ng kain niya ng Ito marami pa naman tayong ma-harvest. Siguro kunin na natin lahat. Siguro ante yung Madali lang naman tong mahinog. Iko na siya. Lipas na talaga. Lipas na. Parang ante. Parang kadami nung nakaraan pa eh. Parang wala na rin natira. Baka may nagpunta. Daan sama nagharbisan na. Hindi na nila ginapisa. Bala kong puntahan to kahapon eh. Kasi Dinagpa kami. ayan mga ka-dragon, mag-breakfast lunch na tayo. Pasara ko. Kain tayo. Kain tayo guys. Napagod siya. Ayan. Napagod kami mag-upo. Busin man namin tong tinda namin. Kami rin yata nakaubos guys. Palibasa ikon mo kayo. Thursday. Kunti lang niluto namin dahil pauwi ay sarado na kami bukas hanggang sa mga susunod na araw. Pauli ng Manila, Santo Ligaya. Magkanda muna siya at punong-puno na siya ng stress. Mag-relax. Enjoy ala Jollibee. Pastel ko mga pa. Ang bagat ni Jollibee lang. Ilang pastil kayo? Plastic. Para. May pastel na po. Opo, kaya na po. Ang daway na. Plastic kanina. Sabi po. Tatlo po. Ilan yung pastil mo lang? Bulawang pastil ito dyan. I mean, yung pang ano po. Wala. Wala daw yan. Artahan ka pa hindi. Pag 30 talaga po. May 1,000. 10 lang talaga yun. Kanina yung pastel. Isa sa'yo ba? Dito, dalawa. Ano? Yung 900. kulit naman eh. Sige po. Ito ba yung sana? Ba't kulay yung dilaw man? Naiyaban po sila. Sila. Kita ka lang ang nila. Ilang yun be? Ilang... Ay, Kaganda pala eh. isa lang po. Ano yung sa inyo? Siya may wait. Kami. Dito na kayo magkain? Ano flavor? Isang taro po, tsaka dalawang chocolate. Isang taro, dalawang chocolate. 29? Ah, Isang taro, dalawang chocolate. Biryani mo kayo. Atay, may kutsara. Ano magpastel?
Wag na. So ayan guys, dahil last day natin ngayong araw. Yung natira nating paninda guys, syempre ipamigay na natin yan, sa mga bata. Sponsored by Manong Nestor. Mamigay tayo ng cheese stick, siomay, lugaw. Ngayon lang naman to guys naluto. So safe na safe. Mainit-init pa lahat. Rice daw. Rice daw kami ni Kuya. Sa pagbalik ulit natin guys, mamimigay ulit tayo syempre. Para balik-balikan tayo ng mga bata dito. Kasi may kwarog na dyan nagagayas. Baka pagbalik namin, maglipat na sila. Agtultulan mo ni kwarogan. Aglakomot ng pastilan. Nagalas man. Lika dito ba lang, may bigay kami sa'yo. May binay kami sa'yo. Dali. Oh, yun na lahat tong isang tray. Kaya mo buhata? Ano isa niya? Ano gusto mo? Lugaw? Gusto mo ng lugaw? Lugaw, cheese. Kuya, kuya nag-enjoy ka. Dalawa kayo. Jay, kuya nag-enjoy ka ba sa'yo? Kuya na, gusto mo extra rice? Buti masarap yung chicken. Oh, wow. Opo, libre lang. Oh, libre lang, libre. Lugaw? Lugaw, siomay. Thank you. Okay, thank you din. Umay daw, Thank you din po. Siomay. Oh, wala kasi kaming pasok bukas, kaya ano. Thank you po. Oh, bye. Ingat kayo. Si Kuya, nakalibre pa yung guys. May Naiyak pa nga nagbubus daw. Ano yung sabi niya? impasagaw ko, Jay. Jay step. Naibusan gamin na po yan. Inanusan na, Jay Last minute step. pa naman. Lugaw. Okay, ito na naman yung mga customer siomay, nating lugaw din bata. saya. Lugaw or cheese steak. Malayo pa uwian niya? Taga saan kayo? Amali po. Aroy. Amaling. Ikaw, Amali. Palakad lang? Thank you po. Walang magsundo sa inyo? Ano gusto mo? Siomay, cheese steak, lugaw. Itlog. Lugaw. Pino. Ano gusto mo? Lugaw, cheese steak o siomay? Ha? Lugaw po. Say thank you. What do you want? Siomay, Siomay? stick, cheese stick. Ayan, siomay. Okay. Okay. Thank you, Manong Nestor. Yan, thank you so much Manong Nestor. Yan sa susunod po na pagbabalik namin. Yan paghahanda natin tong mga bata. At syempre, bibilhan natin sila ng pasalubong. Para ma-appreciate naman nila kami. Makabawi kami sa kanila kasi nga ilang araw kaming wala. Kanina guys, nalulungkot sila. Mga muka. Lugaw namin guys, mainit-init pa. Oh. Nalulungkot sila. Sabi niya, aroy. Sabi nila, Gusto magkuha ba naman ng tiligay? pauwi ng, sarado nga daw sila. Tamang nilagay na pandyan. Anong gusto nyo? Lugaw, cheese stick, or siomay? Siomay. Siomay. Welcome sa'yo. Anong gusto mo? Siomay. Bait naman ni Balong. Thank you. Ikaw. Dapat ganyan matutong Lugaw? magpasalamat. Ikaw. Very good. Lugaw, para kahit hindi na kayo magapunan. Lugaw na po. Masarap yung lugaw namin. Masarap pa. Di ba mainit-init pa? Balikan ng mga estudyante Estudyante. dito guys, yung mga school. Nasarap sila sa lugaw ni JJ. Okay. Puna yung George. Natuto na ako magluto. Ayaw mo na. Talagang kailangan. Ito, cheese stick or siomay lugaw? Cheese stick. Sabihin mo, ikaw te ang gusto ko. Amang, gusto mo ng pre? Of course. Dali. Itlog. What do you want? Cheese stick? Gusto mo lugaw? Siomay or lugaw or egg? Dalang iba ang pili sa'yo. What do you What do you want? want? Yes.
maging... Which one? Egg or ano? Huwag mong kainin yung daliri mo, maubos. Ay, Or parang gusto lugaw? ko yung egg, sabi niya. You want egg? Lugaw. Thank you. Thank you, Okay. Manong Nestor. Ito po manang Nestor. Okay. Anong pinili niya? Ikaw na rin. Anong gusto niyo? O, ito na lang natira. Hi. Ikaw. Oh, kuha ka na. Taka mo nung maupal ka na eh. Maabutan ka nila dyan. Thank you. Thank you, Manong Nestor. Uy, bilisan nyo! Ikaw dali oh. Meron last. na. O, ito pa, may kon pa. May egg. Kasama to sa pipiliin na. Anong gusto niyo? Ay, siya na. Pili ka Ikaw na. magkuha ka din. Ano sa'yo? Sige, nakuha ka na. Huwag ka nang mahiya. Oh, yan. Dali, ikaw na po ka na. Kuha na kayo, mga iha. Oh, yung Kuha na itlog kayo. kasama yan, pero isa Wala kayo. lang pwede yung magkuha dyan. Sige. May last to. Sakto. Nakas mo kayo magwagi. Siya yung... Sino ang magwawagi Sa itlog ng Antiligaya. Saan ang gusto? Pili. Ikaw ang itlog. Salamat. Okay, welcome. So mamaya mga ka-dragon, tatanggalin din namin tong mga ano dito. Tatanggalin muna namin pansamantala yung mga payong, lamesa, itatabi muna namin lahat dito kasi nga 1 week din kaming sarado. Then after namin dito guys, diretso kami sa bukid. Kukuha kami ng ano, gabing mabango, kasing bango ni Gigi. Para meron kaming pasalubong kay Uncle Ben na Tita Benita. And see you after 1 week mga ka-ading namin. So ayun mga ka-dragon, magbebenta naman tayo ng sili. Wala kasi kami pamasahe. Pang merienda lang namin sa ano, pambili ng kape, pang ano, pag biyahe. Je, galingan mo dyan mag-sell stock, le. Ne. Pilit mo na nga. Pamasahe ko lang bukas. Sige, Jay, tawagan ko lang yung pan ko kontak. Konti lang po ito, bilhin nyo na po, murang-mura lang. Dapat doon namin ibenta sa Olympus, doon sa ano, maglatag kami doon. May dalawa yan? Tumpok, 5 tumpok, ay ano, 10 tumpok. Kagaling talaga mag-sell stock ni JJ. Ano, Jay? Sold? Ay, oo. Gusto ko to. Alay, mangga mo! Dala mo ay. Ay, dala mo ay. Dalin daw siya. Taki ka doon sa... Ayan mga ka-dragon, napasaglit kami dito sa kubo. Maghuhukay lang kami ng gabi. Awan lang nga na guys, dati pagay min eh. Awan timaanim siguro. Parang green lang siya kung titignan, pero pag nilapitan mo, talagang as in yung kalbo na yung ano niya. Kaya nga, makasangit ka nga. Nung nag-ikot nga ako doon kahapon, ay nung nakaraan doon, sa dulo, ay na, Diyos ko, maiyak ka talaga. Alam mo yun, yung, ito na lang yung chance mo para makabawi, pero ganyan pa rin yung nangyari. Siguro ko ako naggastos dyan, nabuang na ako. Mag-discount na ako. Tapos tawag pa yung pan mo, yung inutang mo pa. Ha? Talaga, duble. Tignan mo naman, guys. Tignan mo naman. Oh. Ito lang yung, ito na dapat siya ngayon. Meron na siyang dawa, meron na siyang bunga. Pero, yan guys. Wala na to, hindi na siya mapapakinabangan. Inubos yan, lahat talaga puro kagat ng daga. Lahat yan, hanggang doon. Nakikita lang ninyo berdeng-berde pero wala na siya guys, wala nang pag-asa. So ito na nga, pina-sprayan ko to ng grasero kaya kung yung ano, dry na dry yung ano, mga dabo. Uncle Marseng, baka kagatin din ng aso. Biligan ko muna yung mga ano, halaman ko.
Kasi ang sukal na niya, nakakatakot baka mayroong pagpugaran na ng ahas dito. Kaya binisprayan ko ng grasero. Kung saan mo ito na eh. Je, nabuka mo G, gabi tayon. Ayan guys, maghukay tayo ng saging na, saging, gabi na mabango pa sa lubong natin kay Tita Benita at Tito Ben. Gusto nila yan eh. Iyo no. Ano yun, Jay? Baon mo bukas? Oo, baunin ko bukas. Wala akong baunin. May partner ko sa nilagang itawag. Nakapaulam na naman ako. Ipakanto kay nanay. Talbos. Ito na lang yun, yung gabi antay. Tapos ito na lang, oh. May ilot-ingot mo. Kunin nyo na lahat. Ano naman, oh. Ay, basta. Umulan sa radyo yun. Hindi naman, ito. Katigas pala ang lupa. Tangka. Tutol. Tukol. Bakit ito? Tubo tayo. Natin ang pan na yan. Nagsaringit ka ito. Kailan siya, oh? Wala yan. Ito. Yan, meron yun siguro. Dami na rin yun. Ha? Tama na yan. Okay na to, mga ka-dragon. Dami na rin to. So yung mga ka-dragon, bali pauwi na rin kami. Siyempre re-ready rin kami ng aming mga dadalhin. Siyempre hindi pa kami nakalaban ng aming susunod natin. Ang outfitan. Siyempre si Auntie Pasing maglalabing-labing pa yan sila. Mamimiss ni Uncle Martin yan. Isang one mo. So ayan, thank you so much mga ka-dragon. Abangan nyo kami guys sa aming paglalakbay. Yan, kita-kits ulit tayo sa mga susunod na vlog. We love you all guys. Bye po!